Ang gagawin namin ngayon para sa aso, ang aming mapapanang isda para may ulam sila bukas. Di ba? Nakapana na kami ng isa, pero inagaw ng pusa. Ayun, oh. Pinakain na ng pusa, oh. Lawan mo, yan, oh, inagaw sa amin. Loko talaga tong pusa, eh. Oh. Balik mo yung guma. Ako na. Dati. Nasayin ko. Sana? Ay, ma'am. Mayo na. Kaya upo na kuya. Hindi ko na. Sabi ko. Hindi. Uy, ang bagabal. Uy, ano? Pero, Uy, ano? mahali naman lang. Uy, yan na. Bumili na. Wala tinama. Uuto ka sa gilid ko na di panali. Tutukan mo. Flashlight ang mga tilapia. Oh, yan doon, itataktak ko. Mag-atras ka. Oh, ito. Hawakan mo muna ba ang camera? Tingo. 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 Bigyan mo si Bal. Ilan lang sa ano na. Konti lang naman kasi yan, eh. Oh, Maliliit mo. Ibigay mo na lang pito, sa kanila. isang malaki. Yung lang na pana kong isang malaki. Oh, ibigay mo na lang sa kanila. Ayan. Stoy. Sana yung mga tuta, pakainin mo rin. Ayan na yan. Mamaya. Pinakain ko na yun Oh. Ba't kasama nga yun, eh? Grabe naman iingay nito. Oh. Kain na si Tagpi. Sama ko pala si Ivan. Nasaan ko siya to eh. Yung isang kasama namin, nandoon na, nag-iilaw na. Nauna na. Magaling. Nauna na. Excited. Hanap na ng isda. So, yan guys. Tara na. Let's go. Mapupunit to. Kinagat yung ikos. Kumatanggal pa yan. Boom. Squishy crackles. Tas mo. Hali. Gold. Ivan pala to. Dati mo na natin yung sira.
Tinamaan na eh. Ayun dyan oh. Uto. Ito. Kabot. Ako. Buwan ko pinasakit. Ano po tinama? Hindi ko lang. Dami si Basti. Bano? Teka, yung plastic muna. Tapakan mo. So nakabalik na kami. Tinanggal mo na pagkakasa. Ano gawa mo dyan, Meng? Oh? Ngayon mga, bilis. Kung nakailan tayo. Ano sa balde? Ay, tapon mo yung bal. May sabon yan. Hugasan mo. Tulog ng tubig. Huwag mo nalagyan tubig. Bagdanan mo yan doon, yung plastic. Para... Kunin ko lang katulog. Lapit mo rito. Kukunin ko lang katulog ko ni Saro ikakani. Ano po? Walang kursi na ako ato ko tigda ko kita. Sa ka ba? Dua ba na ako? Tulong na ako. So, yan guys yung nakuha namin. Oh. Ba't meron pa? Laman? 5. 5 lang po. Pero mas, yan ikaw Saro. Okay na yan. Lagyan mo ng tubig doon. So, bukas na lang namin yan luluto. Doon mo lang yan. Pero tusin lang yan ko na. Oh, pwede naman. Oh, sige ha. Lilinisan nyo. Taga ko. Tingnan natin kung hindi pa kuhan. Yes, ito na yan.